What's up mga ka-Fireball? So it's me again, Epi Panugaw, and welcome to our channel, FireballTV Nation. Ngayong araw na to, i-unbox natin ang isa sa mga best game capture card na pwede natin gamitin for streaming, and it records instantly katulad ng mga games na nilalaro natin like Mobile Legends, games from PS4, Xbox, and even Nintendo Switch. At iba pang mga console na pwede nating gamitin for streaming. So, before we start, intro muna tayo. Speaking of game capture card, so ngayong araw na to, dumating na yung package natin na binili ko from Amazon. So, ito yung tinatawag nating Elgato HD60S. Yan. So, na-purchase ko lang siya for around 580. Medyo mura siya. So, ito yung mga ginagamit ng mga live streamers sa, nakikita natin sa Facebook, sa mga ibang platforms like Twitch, YouTube. So, ito yung ginagamit nila. So, maganda naman yung review niya. Isa siya sa mga best game capture card. So, tara, i-unbox natin para makita natin kung ano yung mga meron na sa loob. So, tara, samahan niyo ako, guys. Alright, so sa box niya, makita nyo, pag hinawakan nyo, napaka-creamy niya. Ayan. So, makita nyo talaga na maganda yung packaging niya. Ayan. Alright. So, buksan natin. Tingnan natin kung ano yung meron dito sa box. Alright, so okay, inside the box makita natin napakaganda nung kanyang boxing. Yan. So, napaka-elegant niya. There you go. Okay. So, tingnan natin kung ano yung meron sa loob. Para siyang libro eh. Yun. Alright. So, makikita natin kaagad. Ito yung game capture card niya na Elgato HD60S. On the side, makikita natin meron siyang parang manual kung paano mo siya gagamitin. Napakasimple lang. So, makikita nyo dito, kailangan natin i-download yung elgato.com/gaming download. Probably ito yung application niya. Then, napakasimple lang ng step niya. If you're using a laptop, so all you have to do is just put this one, the game capture card, to the laptop. We have also the game console, Xbox and PlayStation 4. And also I think the monitor is here. Yan. So napakasimple lang. So tingnan natin. Alright. So ito yung game capture card niya. Yan. Kung makikita natin. Napaka-handy and liit. Yan. So ito yung mga pinaka-connection niya. In and out. There we go. So lagay muna natin dito. Meron siyang manual kung how to use it. At ang kagandahan dito, kung makikita nyo sa box, naka-indicate na kung ano yung pwede nyo ilagay. Meron siyang, nandito yung HDMI out, yung audio sa taas, HDMI in, tsaka yung USB. So yan. So makikita nyo nakalagay parang ganyan yan. Alright. Dito naman, yan. Makikita natin yung mga cables. So, we have two cables right here. So, I think this one is the HDMI. Yan, extra HDMI. And this one, ito naman yung I think parang sa pinaka power source niya na ididikit natin. Yan. There you go. Okay, at ang pinaka-cool dito na pinaka-isa rin sa gusto ko, yun. Meron siyang stickers. Yan. So, saan kaya natin ilalagay ito? So, napakaganda ng stickers niya. Yan.
there you have it mga ka-Fireball. So maraming salamat sa inyong panonood at pag-standby sa ating channel. So regarding with our unboxing with the Elgato HD60S game capture card. So guys, it's a very good device na pwede natin gamitin for live streaming. So napakaganda ng mga reviews niya. So for us, it's time for us to use it sa ating live streaming. So guys, maraming salamat sa inyong lahat. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag natin kalimutang i-hit ang subscribe button at ang notification bell to keep you updated sa mga latest videos, unboxing, na pwede natin gawin dito sa ating channel. So once again guys, thank you very much. Stay safe, stay strong. This is Epi Panugaw and you're watching Fireball TV.